Isang malaking gusali ang tumagilid at natamaan ang mga kawad ng kuryente. Bumagsak rin at tumagilid ang isang gusali sa tabi ng kalsada at tinamaan ang isa pang gusali sa likuran nito. Maging ang konkretong bahay ng isang residente nasira rin ng matinding pag-uga ng lupa. Ang isang bahay na ito sa may bayan ng Banggid Abra hindi rin nakaligtas sa tindi ng tumamang lindol. Sa lakas ng pagyanig, bumagsak at tumagilid ang bahay at nadaganan ang kanilang mga sasakyan na Ang lindol ay hindi natin alam kung kailan darating, saan tatama at kung gaano ito kalakas. Kaya mayroon tayong NSCP, ito yung National Structural Code of the Philippines, at mayroon tayong NBCP, ito yung National Building Code of the Philippines, at mayroon tayong Civil Structural Engineer para ihanda yung bahay mo sa mga ganitong sakuna. Ano ba yung NSCP? Ang NSCP, ito yung mga codes na ginagamit ni engineer para tumibay yung bahay mo. Yung National Building Code of the Philippines naman, ito naman is batas. Kumbaga ito yung safeguard doon sa bahay mo. Dito nakalagay kung bakit kailangan mong mag-apply ng building permit, kailangan mo ng occupancy permit. Ngayon kung magpapagawa kayo ng bahay at hindi siya dumaan sa tamang proseso, hindi siya dumaan sa NSCP, hindi siya dumaan sa standard ng National Building Code of the Philippines, magkakaroon tayo ng problema. Pwedeng mangyari yung nangyari sa bahay nila doon sa bahay na ipapagawa mo na pinaghirapan mo. Hindi sapat na experience at saka diskarte kung magsisimula ka magpagawa ng bahay. So yan ang pag-uusapan natin sa video na to, kung ano yung halaga ng sinasabi kong tamang proseso. At ipapaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung gagawin ni engineer after nung lindol, kung ano yung titignan sa bahay mo. Kaya dito nyo makikita yung sinasabi kong tamang proseso kung bakit mahalaga ito. Pero bago tayo magsimula, ako si Donald Diñega, isa akong professional civil engineer at ang purpose ng video na to ay for information lang. Kung kumukuha kayo ng civil engineering, mayroong channel na CEBOX, bisitahin tong channel na to. Marami kayong matutunan about mathematics at saka sa engineering. Ilalagay ko yung channel link niya sa description sa baba. Ano ba yung tamang proseso? Sa pagpapagawa kasi ng bahay, kailangan mo ng proper plan at proper design. Ito yung architectural drawings, structural drawings, electrical drawings at saka plumbing. Kaso sa Pilipinas, iba yung nagiging practice natin. Yung iba pa nga yung iniisip nila na dagdag gastos lang yung pagpapagawa ng plano at mag-hire ng professional. Kumbaga, imbis na igagastos nila para dito, ibibili na lang daw nila ng semento at saka bakal. Mag-hire na lang sila ng experience, yung magaling dumiskarte na gumagawa ng bahay. Hindi na nila kailangan ng professional. Kaso, hindi sapat yung experience at yung magaling lang dumiskarte na gumagawa ng bahay. Ganito kasi yan. Nung ginagawa pa lang yung plano, ito yung drawings, ito yung blueprint na pinapasa natin pag nag-apply tayo ng building permit. Isa lang ang gusto ni architect at saka ni engineer. Masigurado na maganda, maayos, at matibay yung bahay na ipapagawa mo. Si architect, i-design niya yung bahay mo na maganda siya tignan. Yung sa loob ng bahay mo, yung mga spaces niya ay maging functional base sa pangangailangan mo. Kumbaga, lahat na gagawin ni architect doon sa loob ng bahay mo o sa labas ng bahay mo ay base ito sa National Building Code of the Philippines. Ito yung safeguard mo. Si Civil Structural Engineer naman ay sinisigurado naman niya na matibay yung bahay mo. Tama yung size ng pundasyon, ng poste, ng beam, ng slab, yung bakal na gagamitin mo, yung konkreto na gagamitin mo na matibay. Lahat ng datos na gagamitin niya sa calculations niya, kung paano niya ina-analyze yung structure ng bahay na ipapagawa mo, ay base sa National Structural Code of the Philippines. Ito yung NSCP. Para kahit na anong bagyo, lindol na dumaan doon sa bahay mo, na hindi siya basta-basta magigiba. Kahit yung tubo na gagamitin mo para sa water supply mo, tapos hot and cold pa siya, ito yung PPR pipe, dapat sigurado. Dahil pag gumalaw yung bahay mo dahil sa lindol, may posibilidad na magkaroon ng leak yung mga dugtungan ng tubo. Tapos nakabaon pa siya sa poste, sa beam. Mahirap galawin yung poste at beam, delikado. Kaya dapat siguradong tubo ang gagamitin nyo. So wala pang idea about sa PPR pipe, panuurin nyo to. Speaking of EcoSafe PPR pipe, ito yung tubo na kulay green.
Ang EcoSafe na PPR pipe ay gawa ng Moldex sa sarili nitong ISO certified na planta sa Bulacan, ibig sabihin, gawa sa Pilipinas. Hindi nila pinapakyaw sa China. Madalas kasi sa mga private label ay pinapakyaw nila sa China, ito yung puting PPR pipe. Ang EcoSafe PPR pipe, dahil nga wala silang international shipping na pinagagastusan, binuhos nila ngayon sa quality yung budget nila. At alam naman natin na yung Moldex ay mahigit ng 55 years na gumagawa ng kalidad na tubo, kumbaga subok na. At maganda pa sa EcoSafe na PPR pipe dahil nga gawa sa Pilipinas, sa Bulacan, pag mayroon tayong concern, madali silang i-reach out. Now, kung mapapansin nyo kung bakit green ang kulay ng tubo ng EcoSafe, green PPR kasi ang German technology at compliance ito ng ISO 15874 quality standard. At para masigurado yung performance, katulong nila sa paggawa ang kanilang German technology partner. At gawa ito sa 100% virgin type 3 PPR resin. Wala siyang halong recycled material. Matibay yung buong haba ng tubo dahil pantay yung kapal nito hanggang dulo. At mas malaki yung butas niya kaysa ibang mga tubo, kaya mas malakas ang agos ng tubig para mapaandar yung water heater. At certified ito na non-toxic ng PPAC. Ito yung Philippine Institute of Pure and Applied Chemistry. Para mas lalo nyo makilala yung tubo ng EcoSafe, maglalagay ako ng link sa description sa baba. Bisitahin nyo. So doon pa lang sa paggawa ng plano, iba kalakaran dyan, pagandahan ng gawa ng design ng bahay mo ni architect at patibayan ng calculation ni engineer. Pagdating sa actual, ito yung during construction. Iba labanan dyan, business, profit. Ngayon, anong magiging protection mo sa ganitong kalakaran? Hindi ka nagpagawa ng proper plan, hindi ka nag-apply ng building permit, hindi ka nag-hire ng professional, hindi ka nag-apply ng occupancy permit. Ngayon sasabihin mo sa akin, engineer, nung ginagawa yung plano, business din yun ah. Ibang usapan yon. Kasi nung ginagawa pa lang yung plano, ang babayaran mo doon ay i-drawing ka, i-design ka na maganda yung bahay mo, i-design yung bahay mo na matibay base sa calculations. Pagdating sa actual, iba labanan dyan kung saan makakatipid. Ngayon sasabihin mo rin sa akin na yung mga ganyang proseso, doon lang yan sa malalaking project at yung may pera. Dapat nga mas kailangan mo ito. Dahil yung pera na pinaghirapan mo na napakahabang panahon, there's no room for mistake. Kaya pag nagkamali ka, ang hirap uling ipunin ito. Kaya ang magiging protection mo lang is yung dumaan ka sa tamang proseso para alagaan yung pera na pinaghirapan mo. Baka nga itong may pera ay nagpagawa sila ng bahay ay may insurance. Tayo na limited yung budget, hindi tayo makakuha ng insurance para sa bahay na ipapagawa natin. Ang magiging protection lang natin is yung dumaan tayo sa tamang proseso. Isa pang nagiging practice natin sa Pilipinas, yung bumili ng house and lot sa mga subdivision o ito yung mga row houses or meron kang bungalow na nakadesign lang talaga siya para sa bungalow. Nung nagkapera, pina-extend mo, ginawa mong 2-story building, 3-story building, pataas na hindi ka dumaan sa tamang proseso. Nakinig ka doon sa sabi-sabi na patibayin mo na lang yung sa second floor mo, yung sa third floor mo. Tandaan mo kahit pag-aano katibay yung second floor mo, third floor mo, kung mahina yung ilalim mo, pwedeng mangyari yung ganitong senaryo. Kaya advice ko sa inyo, kung gagawin nyo magpa-extend, dumaan kayo sa tamang proseso. Hindi yan hinuhulaan kung gaano kalaki yung poste, yung pundasyon, yung gaano kadaming bakal. May proper na calculations yan. Yun yung pinag-aralan ni Civil Structural Engineer. Kaya hindi tama yung nagiging practice natin sa Pilipinas na gayahin lang yung pundasyon ng ibang bahay para gamitin sa bahay na ipapagawa mo na walang proper analysis. Sa bawat location, iba yung senaryo niyan. Iba yung klase ng lupa na dapat kinukonsider sa calculations. Kaya pag magpapagawa tayo ng bahay na 3-story pataas, isa sa kailangan dito is yung soil test o soil investigation report. Huwag nyong isipin na dagdag gastos ito. Dito kasi kukuha ng datos si Civil Structural Engineer para computein yung pundasyon ng bahay na pinapagawa mo. Kung gaano kalalim yung hukay, anong pundasyon ang gagamitin. Pwedeng pad foundation, pwedeng rough foundation, pwedeng strip footing, o baka kailangan ng piling. Depende yan sa recommendation ni Geotechnical Engineer. Ito yung kumukuha ng soil investigation report. Pagdating sa lindol, isang information na kailangan ni engineer sa kanyang calculations ay yung makuha yung distance ng bahay na ipapatayo mo doon sa active fault.
at anong magnitude yung kaya niyang i-produce itong active fault na ito. Kaya sinasabi ko na yung experience at yung galing lang dumiskarte sa paggawa ng bahay ay hindi sapat. Kailangan ng proper na calculations yan. Hindi yung kinokopya lang yung pundasyon, yung poste, yung beam, at yung dami ng bakal. Kasi kung ganun naman pala na pwede lang palang kopyahin at gayahin lang, di sana hindi na kami nag-aral na 5 taon at hindi na gumastos yung pamilya namin sa pag-aaral. Gumawa na lang sana sila ng table na pag bungalo lang ipapagawa mo, ito lang yung size ng pundasyon, dami ng bakal at konkretong gagamitin. Pagdating sa 2-story building, ito lang din yung size ang gagamitin, ito yung size ng poste at yung dami ng bakal. Pagdating sa 2-story build, 3-story building, ito lang din yung size ng pundasyon. Kaso walang ganon. Kasi may proper na calculations yan. Depende sa location, depende sa design ng bahay na ipapagawa mo, at depende yan sa occupancy. Ngayon, bigyan ko kayo ng tip kung kailan nyo kailangan si engineer. Kung magpapagawa na kayo ng bahay para inspeksyonin yung ginagawa ni mamang kontraktor o yung mamang experience. Pag nagukay na sila ng butas para sa pundasyon bago sila maglatag ng bakal, ipacheck nyo kay engineer kung tama na yung lalim nito base sa design. Ngayon, bago sila magbuhos ng konkreto para sa pundasyon, ipacheck nyo rin kay engineer kung tama yung bakal na ginamit, yung spacing, at saka yung concrete cover, at saka mismong konkreto na gagamitin. Ganon din sa poste, sa beam at saka slab. Bago sila magbuhos ng konkreto, ipacheck nyo kay engineer. Kumbaga sa madaling salita, bago takpan yung poste mo ng konkreto or yung beam mo o ng slab mo, ipacheck nyo kay engineer para makasigurado na tama yung splicing nito, tama yung spacing ng stirrups pag sa poste at saka sa beam, at saka yung concrete cover base sa design. Coordination between you and with the civil engineers to do the inspections first of the public buildings. I think your priority will be, quite right, is the hospital. So ito ang gagawin ni Civil Structural Engineer doon sa bahay mo after nung lindol pag magkakandak na siya ng building assessment. Ang unang titignan niya dyan ay yung site history, kung kailang ginawa yung bahay mo, kung may mga renovation na ginawa. At titignan niya rin yung as-built drawing mo. Ano ba yung as-built drawings o as-built plan? During construction, kung ano yung binago o pagbabago doon na ginawa sa bahay mo from the original design, dapat naka-record ito doon sa plano. Kumbaga ito yung actual distance ng mga poste, asan yung location ng mga tubo mo sa electrical at saka sa plumbing. Kumbaga naka-record ito doon sa plano. Ang gumagawa nito ay si mamang kontraktor. Ito kasi yung pinanghahawakan mo na record o parang manual sa bahay mo kung paano siya ginawa. Ito yung pinapasa natin pag nag-a-apply tayo ng occupancy permit. Dapat accurate ito kung ano yung itsura ng bahay mo, kung paano siya ginawa. Dito naka-reflect yan doon sa as-built drawings. Pero sa Pilipinas, ang nagiging practice natin, lalo sa mga small scale construction, kung ano yung ginamit nating plano nung nag-a-apply tayo ng building permit, ito na rin yung pinapasa natin pag nag-a-apply tayo ng occupancy permit. Kunwari, walang nagbago. Tandaan mo, napaka-importante nito na naka-record lahat ng pagbabago doon sa bahay mo dahil may epekto ito doon sa behavior o galaw ng bahay mo pag lumilindol. Kung halimbawa sa original plan, yung distance ng poste ay 3 meters, poste sa poste. Ngayon, pagdating sa actual, binago ito, naging 3.5. Kumbaga, magbabago na ngayon yung galaw ng building mo. Ito yung isa sa titignan ni engineer kung magkakandak na siya ng investigation doon sa bahay mo kung bakit nagkaroon ng damages o defect doon sa bahay mo. Ngayon, kung wala nga kayong as-built drawings at wala pa kayong proper plan o hindi kayo dumaan sa tamang proseso, ano ngayon ang titignan ni engineer? Wala siyang idea kung gaano kalalim yung hukay nung naggagawa kayo ng pundasyon. Wala siyang idea kung gaano kalaki yung pundasyon na ginawa. Wala siyang idea kung ano yung thickness ng foundation. Wala siyang idea kung anong bakal yung ginamit. Kumbaga, mahihirapan si engineer para imbestigahan yung bahay mo kung wala kayong proper plan o wala kayong as-built drawings. Maliban lang kung mayroon kayong pera, pwede kayong mag-hire na professional na mayroon silang kumpletong gamit para mag-conduct ng investigation. At kaya sinasabi ko kanina, napaka-importante na dumaan kayo sa tamang proseso. Lalo na itong as-built drawings na to kasi ito yung pinanghahawakan mo na basihan o itong pinanghahawakan mo na record kung paano ginawa yung bahay mo. At kung halimbawa magpapa-extend kayo ng bahay mo, ito yung titignan, yung as-built drawings mo. Kung halimbawa may mga problema doon sa bahay mo, kung nasaan yung mga location ng mga tubo mo, mula sa electrical at saka sa plumbing, ito rin yung titignan. At kung mayroon kayong reklamo,
Ito yung pangahawakan mo na record. Ngayon kung wala nga kayong as-built drawings at hindi nga kayong dumaan sa tamang proseso, ano yung ipapakita mo sa kanila? Wala ka ngayong basihan o wala kang maipakita sa kanila kung paano ginawa yung bahay mo. Kaya sinasabi ko kanina, napaka-importante na dumaan kayo sa tamang proseso. For information lang, hindi nangangahulugan na pag dinesign ni civil structural engineer yung bahay mo, hindi na siya madadamage o hindi na magkakaroon ng cracks pag mayroong sakuna o lindol doon sa lugar nyo. Sa code, tinatanggap ito na magkaroon ng damage. Ang iniiwasan ng codes ay yung biglaang pag-collapse ng bahay mo na walang warning, lalo na pag may nabuwis na buhay. At yung hindi mo na mapapakinabangan yung bahay mo. Kumbaga, wala na siyang remedyo na tumibay uli siya o magamit uli. Ngayon pagkatapos ng site history, ang susunod na gagawin ni engineer dyan ay mag-actual site visit na siya at inspection. Titignan niya ngayon kung ano yung mga damages at saka yung mga defects. Pipicturan niya ito. Tapos kukuha siya ng structural specimen para sa laboratory test. Pagkatapos na niyan, ang susunod na gagawin dyan ay gagawa na siya ng mga markups doon sa as-built drawings kung nasaan yung mga damages at saka mga defects. Pagkatapos niyan, ang susunod na gagawin dyan ay gagawa na siya ngayon ng evaluation at saka interpretation base doon sa mga datos at saka information na nakuha niya doon sa bahay mo. Pagkatapos ng evaluation at saka interpretation, gagawa na siya ngayon si engineer ng conclusion at saka recommendation kung paano patitibayin uli yung bahay mo. Ang susunod na gagawin kung may recommendation na si engineer, ang susunod na gagawin dyan, yung last na, ay ito na yung remedial works. Dito na kung halimbawa may mga retrofitting ang gagawin doon sa poste, sa beam, para tumibay uli yung bahay mo. So ganun ang gagawin ni engineer pag magkakandak na siya ng building assessment sa bahay mo. So yun, salamat sa pagbisita. I hope nakapagbigay ako sa inyo ng panibagong information. Kung bago ka pa lang sa channel to, please subscribe to this channel. Tsaka i-hit mo na lang din yung bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So paano? Next time ulit. God bless. At tsaka, ingat lagi.